Ya guys, oh. Dako pitsay. Hello mga kawitik! May bago na naman tayong episode sa mukbang. So, imumukbang natin yung ginataang tulingan na may pichay at saka balatong. Yung tawag balatong sa kuan, string beans. Yan. Ginataan. Saka yung drinks natin is Sprite. So, dasal muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gift which we are about to receive from the one through Christ our Lord. Amen. So guys, ano pang inintay natin? let's eat. Atak! Ginataan. Unang subo para sa inyo. Daming gulay. Daming gulay. Ito yung healthy. Healthy mukbang. Paminsan-minsan guys, kumakain din tayo ng putok-batok. Mag-antay lang kayo. Paminsan-minsan. So magkakamay tayo guys. Start na. Nita. Hindi aso-aso pa. Saka meron akong kakulab guys. Ito siya. So, manood kayo. Basta gata guys, grabe sarap. Pero yung gata na ginamit ko rito, hindi yung kuan, yung fresh ano to, na, gata in can, kasi walang ano dito, walang fresh na galing sa niyog. Meron man bihira tsaka ano, iba yung texture ng niyog, yung kinudkod na niyog iba. Guys, oh, tulingan. Yung kalahati nito guys, ibabaunin ko bukas sa trabaho. Guys, pakipindot yung subscribe. Pakipindot yung likes and subscribe, tapos i-share nyo sa friends nyo sa Facebook.
Shout out sa mga idol kong mukbangers. Kautol Mukbang, Bisaya Studio and Jigs TVE. Yan ang mga idol ko. Shout out Katikram and Sweet Mary's Vlog. Mga idol natin sa pagtulong ng mga mahihirap. Isod po nang magbukbang kayo, magkapasok-pasok mong punta. Pero okay lang. Lingaw man siya. Ano ang bata akong likod, guys? Kay lingkuranan na siya. Sitaw pala to, guys, sitaw. String beans at English. Anak po, guys, para natay ang gulo ba? Ang gulo sa sa camera. Na, guys, oh. Dako pitsay. Ang tulingan, guys, marami lang tinik. So, guys, until next vlog, bye bye.